Agabugin na bugtaw. Oo, kita ko na nga, kapabugtaw na labot amon. Hindi man nga may labot mo dahil nga napakaluta lang kamo. Kay man ti aga ko bugtaw kay may Yung duty. singon nga daw Pati bala, may duty kulas mi be aga ko bugtaw. Sa Oo. mga alas 7 medya pa lang Oo. nakapaligo na ko, nagwa ko sa Pangga namon. Wala jeep. Oo. Ha. Kasi TV dito, bala na ang kwan, 5 gani ang sinila nga ma-stop ang stop, panang stop biyahe na. Anong rason? Sige, gusto nila nga, hindi tani mo na ang nga pagkasiling nga mo to, nagguba to ang sa Saudi to ginakuhaan. Taas na yun, wala tatapondo nga panaw. Gasolina. Minaw? Ah, okay. Isa ka manggali sa maging pang ano, amo na gani nga na tingala ko. So, halin sa bangga namon, pakat ko dire ginakat ko. Lari pa. Oo, ginakat ko. Tapos nagpamangkot ko sa mga tao. Anong pumangkot? Oo nga, may strike. Oo nga, may strike. Kaya ang sabat nila. Ato ni na lang tawon. Gira, sa TV, Lang tawon. Lantaw sila. Mula na pala. Balsa o lantaw ka mo guys. sa TV. So ato ng tawon mga wapuhon ang mga sabat sa mga animal sa dalan. Ah, tugtog ko pa ni Baladala. Animal! Sir, nga may transport strike sa buong Seraw. Ha? Nga may transport strike. Mawal lang talo kayo mga driver ko nang gamla pa Suno ko no sa nagalapta nga balita ko no sir, matuod ba lang ang rason kuno nga nagwelga ang mga taga Bacolod, labi na kita ng taga Bacolod kay tungod sa mga ginpangguba nga mga tiyanggi sa may downtown area. Amo lang nang wala ko kabalo kay kung sa ako lang hindi man sa related yun sa amon dito Sabagay. ma transport strike it's labi kay tungod lang na ipangguba ang mga galing sa sidewalk nga may niyara man guro no may parintis sa guro or may mga family member nga na involved dito di mo na guro ito Basi kung sa bahanay sila no. no pero kung sa ako lang hindi man na guro rason din ang mga apektado ang mga consumer na apektado man mo na yan, mo na naman ano? Nakibot ka gani may strike di na pagbugtaw ko. Anong Roman numeral na sang 50? Thank you. Ma'am, nga may transport strike sa buong ma'am. Sir, ikaw sir, nga may transport strike. Ayo ka balo ha? Ako magani, nakibot ko gina. Taga year may ano na din may strike magina din sa kay doa mo ni patakaran sa Bacolod lang. Pero every year, ginahiwat ginaya. What tinatanong ko strike na to gani may gali may gawin ka gani yung mga trade pero Sige, minta ko to ba si may bayad? Thank you. Ay, tatlong bibi akong nakita. Mataba, mapayat. May tatlong bibi akong nakita. Mapayat, mataba, may shades pa. Ngunit ang leader ng mga bibi, siya ang leader na nagsabi ng lagi ito daw. Galakad ka mo kay may transport strike sa buong. May strike. Nakataw para mga butubrahan. Anong rason yung may strike ako? Ang dawa yung mga balo. Nga may transport Tungkol strike sa buong. isang ano din modernization. Sila ng mga bagong mga daan sa lakyan. Thanks. Kaya gusto ko na. Nga may transport strike sa buong sir. Face out sa trip na daan. Meaning ang mga pagalpalon i-face out. Oo, isang pagbo. Sila ko gaso. Ay, okay. Ano na lang kapanaog, ma'am? Kapanaog ka na lang sa inyo balay. Nga may transport strike sa buong. Tudla. Di ba ikaw natin kapasaka? Oo. Huwag ka kabalong ka may strike? Tulo. Wala. Away ko ka balo na. Ang balila ako no may ginahiwat ako no ng Bacolod every year kada tuig gina ko no nga ginahiwat no sa Bacolod nga may strike kuno ya. Siguro May celebration or nano?
siguro para sa traffic sa mas marami. Ay, gali. Sige, sir. Sir, ano gid lang rason nga may transport strike, sir? Pagod sa modernization sa fuel price hike. Okay. Damo sang na-interview ko to kinambal nila kuno yearly kuno ning ginahiwat. Hindi mo naman nakuha. Ang issue din, modernization, Magamba ka modernizations, mga wala makabalo, ano na siyang posibilidad? sa esensya, ang modernization, mag-apis out sa ginahambal nila nga dilapidated ng mga salakyan. O meaning ang mga salakyan nga mga piyera sa tuanay, Oo. inablang mga ano na mga plansa, ginatabunan, no. Madula na. Karon ang tindog na namon, hindi na saya maka-driver. So, sa piyak sina, nag-propose kami nga dapat i-rehabilitate. Ang pag-rehabilitate sa mga salakyan nga Dapat may participation o kung may responsibilidad ng gobyerno meaning dapat may pundo man ng gobyerno nga ihatag sa mga driver nga at least mas paano makapiyan sa pag-rehabilitate. Pwede siya mag-allocate budget para sa mga i-maximize ang mga shop natin din. No, example nga mga proyekto sa gobyerno nga gingaan sa pundo nga wala man nang napuslan. Example ba, at least mas paano tani nagkanto na lang sa inyo ano. Dapat din Mas bagay. Ako nga bulig ang ang transporter.